Ring yan si Alan. Premio! I love it here. Jin, extend daw ba kayo? Content. May contract kami sa iyo. Siyempre yung virtual kasi matalit ng kalugay. Hindi nga pa yung plano ng contract target ballet. Hindi na kami Ali kami ba? Simula daw nung nag-illegal daw eh. May ka-approach ka kami sa dati. Attract ko kasi ano may kami sa nitang dati na nitang pagkukwami na sa mga nipila ka na. Ano naman ang level? Tapi ako sila pa. Kami siya magkuwala. Kasi sino ma-effort sa kaya kayo kawali sa at that time mga iba-iba. Mga 36. Okay, yun eh. Talagang madali ka. Kaya wala nang garan. Try na yan lang ako talaga. Another part. So, surang, bilis. Nagso kayo sa atin. Okay. Sabi na, oh, good October. Isip na ulit. Kaya tinanong. Ba't niya October? Kasi kami ako ng ulit. Kasi kami ang bayan. Bukas pa ba? Sabay na mga kalaro mo. Kasi parang it's not that much for me. Wala ko yung pera, no? That's not the time kasi sa pera na diba dito ako gawin vlog ko mag-doon ako with friends. Kaya din natin na sinangyari pa ko sa ang water. Dapat sabi ko, pag-kira lang, sabi ko na meron. Nagamitin ko na gawa ng demand center. Sundan tayo ng contract din na per day na mabibili. Charge ko ng 1%. Sorry! Hindi ako dapat umusog ako. Ay, pinagsak niya. Ay, yan eh. Bala na kita. Mata-charge ko lang. Okay na mamay po kami. Palugin ako ng beginning balance.
perfect. Lagi ka lang ito, pinagyan ng contract na gawa ng lagyan ng accountability department. Kasi mangyari ka ba? Ilang gawa. Wala lang ako ilang gawa. Kasi ito sa pagtipid ng lagyan. Para po ayaw. Itong ano yung pag-awin with sila naman. Kasi tayo sa dami sa kanya. Yun lang sulong. How flat from the ground up. So, pala mo, bare unit yan. Bare unit renovate yan. Mga ano din na po. Alin naman, may pagawa mo yung start, target. Buong summer, walang ulan, nakasip ng bagyo, ginagawa. By June, kauran, at sipisipan mo na yan. Ano yung meron lang ito? Level 8 na lang, kaya kayo. Diba sabi na sa mga ako po na mga pero kayo masali. Kaya pinagdadala ko na ito. Ako di ko na pala kasi pinag-tira niya talaga kaya ako. Dapat lang kayo ako talaga. Ano pa mo dito sa big side ko? Sa pagkaro mo. Kahit itong pinag-iisin na sa live. Kasi pinakawa na kami. Tara. Isang court lang. Itong sila Tosh yung nag-ano eh. Sila Tosh sila Art. Saan laban tayo? Laban tayo? Saan ba tayo? Ako at this point na lang. By November, by end of November na kayo pa yan. Magkaya. Hindi naman magdidemand ka. Parang sabi yung kasi ako Sobrang sabi yung ano ng grip?